Mga ka-idol, eto, nandito tayo sa aviary ni Sir Jcas, sa aviary dito sa Santa Ana, Pampanga. Kaya ito, titignan natin yung mga African lovebirds Sana all. niya dito. Napakaraming ibon at saka napakalawak ng aviary niya, mga ka-idol. Mamaya interview natin yung misis ni Sir Jcas kasi nasa ibang bansa po siya, mga ka-idol. Kaya siya yung nag-aalaga sa mga African lovers niya dito para naman maganda yung ng mga ibon niya dito. Kaya mga ka-idol, lilibot muna tayo habang busy si ma'am. Habang nag-iikot tayo dito para naman makita natin yung mga African lovebirds ni Sir Jcas Aviary. Matagal ko nang gusto pumunta dito, ngayon lang tayo nagkataon dahil sobrang busy natin sa tindahan at saka sa mga buying natin sa export, mga ka-idol. Kaya ito, papakita lang natin yung mga African lovers niya, mga ka-idol. Kaya yan, no? Napakaraming alaga ni Sir Jcas dito. Hindi natin alam kung ano yung mga mutation dito. Almost maraming mga Opa Perso, and then yung mga split dan, and then mga visual dan, din natin kung saan dito, mga ka-idol. Kaya ikot lang tayo, mamaya mag-i-interview tayo, mga ka-idol. Ayan, yung mga ibon, yan, mga opa, mga ka-idol, oh. Napakarami, may Alpsuan pa, Opa Perso, mga Wow naman! Wow! Wow! Opa Perso na normal. Tapos, yan, mga Opa na green, Bio, and then mga far blue. Tapos dito naman yung mga breeder niya, mga ka-idol, oh. Eto, hindi natin alam kung ano yung mga parisan dito, mga Opa Pale na po project dito, mga ka-idol. Ayan, oh. Tapos dito meron pa mga dito, hindi natin alam kung ano yung mga mutation or mga may karga. Almost may mga Opa dito, mga ka-idol. Ayan, oh. Napakadami na naka-separate. Hindi pa totally naka-organize yung mga ibon ni Sir Jcas kasi medyo malawak pa, mga ka-idol, oh. Baka maglalagay pa sa side yan, mga ka-idol. Ayan, makita natin. Yan, napakarami ibon. Talagang naka-flight pa yung mga iba. Napaka-presko dito, mga ka-idol, kasi maraming halaman at saka hindi masyadong mainit kasi yung nila, talagang napakagandang pagkaayos ng aviary ni Sir Jcas, mga ka-idol. Ayan, no? Yung mga green Opa, baka may mga karga to, hindi natin alam kung mga post dan, split dan, ganyan, mga ka-idol. Ayan, no? Yun, may dilute pa, oh. Kitang kita yung mga dilute, mga ka-idol, no? Yan, mga may na yan, mga ka-idol, may mga karga na sigurado yan kasi hindi naman ipa-flight ni Sir Jcas yan kung walang mga karga yan, mga split dan or pale, ganyan, o papel, ganyan. Kaya yan po yung mga ibon na nandito sa aviary ni Sir Jcas Aviary. Kaya maraming salamat Sir Jcas Aviary sa pag-unlock mo dito sa inyong aviary at saka sa kanyang asawa na talagang welcome na welcome tayo dito sa kanyang aviary habang meron tayong kinuwang ibon sa kanya. Pansamantalang gumawa na rin ako ng vlog para naman mapakita natin yung aviary ni Sir Jcas. Kung gusto niyo kumuha ng mga African lovebirds dito kay Sir Jcas, ipapastil natin yung message Facebook account ni Sir Jcas para if ever na gusto niyo kumuha ng mga African lovebirds dito, dumayo lang kayo dito sa Santa Ana, Pampanga. Kung alam niyo yung Bank of Florida ng Santa Ana, dun sa kanto, pasok lang kayo doon. Tapos makikita nyo yung covered court doon ng Santa Ana. Tapos magkakanan lang kayo. Tapos dire-diretso lang po, makikita nyo po yung Amethyst. Ano po kasi yun, ma'am? Amethyst Birthing Home, mga ka-idol. Kasi katabi lang po nun nung bahay nila, yung kung saan yung mga ibon ni Sir Jcas dito sa Santa Ana, Pampanga, mga ka-idol. Kaya ito po si ma'am. Ayan, siya po yung nag-aalaga ngayon. Kaya interviewin lang natin si ma'am habang medyo maaga pa, mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo, interviewin lang natin si ma'am, mga ka-idol. Idol, ito si Ma'am Cherry. Kaya ngayon magtatanong tayo, kahit 3 katanungan lang sa kanya para naman mabigyan tayo ng konting idea ni Ma'am Cherry sa pag-aalaga ng African lovebirds. Ma'am, first question po. Buti kayo po yung nag-aalaga ng mga African lovebirds ni Sir Jcas. Buti talagang supportive po kayong asawa sa kanya. Ano po yung dahilan nyo, ma'am? Kailangan namin magtulungan siya nasa ibang bansa. Opo. Ako yung nag-aalaga dito. Pandagdag kabuhayan siyempre. May mga anak tayo nag-aaral. Opo. Kailangan natin magtulungan. Ayun, mga ka-idol, di ba? Napaka-supportive ni ma'am sa kanyang asawa.
Second question, ma'am. Hobby nyo po ba yung pag-aalaga ng African lovebirds? Kasi parang napaka-organized at napakalinis ng aviary ni sir. Parang nag-e-enjoy na po kayo sa pag-aalaga. Nung bata ako, yung tatay ko kasi, nagsasaka siya. Madalas pinag-uwi niya yung mga sisiw na mayan. Kaso hindi ko nabubuhay yun. Pero itong pag-aalaga na to, nag-umpisa dahil din sa, yung bilas ko na taga-Tarlac, nag-ibon sila. Ngayon, bigyan kami ng isang pare. Sakto, nagbakasyon yung asawa ko. Yun. Nag-umpisa na siya. Tapos nag-alaga. Tapos napunta kami din sa isang kaibigan namin sa Mexico, kay Ada. Binigyan na naman kami ng mga ibon. O pagkatapos noon, nag-umpisa na siyang bumili ng mga ibon. Dumami. Ganun po ba? Ito ma'am, last question po. Ano lang po, para sa mga kaibigan natin na mag-iibon, na baguhan, ano po yung masasabi nyo sa pag-aalaga ng African lovebirds? Katulad niyan, kayo po, babae po kayo. Halos yung mga nag-aalaga po ng mga African lovebirds natin, halos mga kalalakihan po. Kayo lang po yung na-interview ko na babae. Hindi, ang totoo niyan, nung nag-uumpisa ako, sakto, may mga seminar noon yung sa Pabasa Bonita. O, nagpunta ako doon. 3 lang kaming babae na nandun. Yung isa, taga-Guagua, yung si Ma'am Sheila. Tapos yung isa, hindi ko alam kung ano yung pangalan niya. 3 lang talaga ako na nandun. Tapos ayun, ginaguide lang ako ng mga kasama din natin nag-iibon. Si Sir JC na yun. Si Long Hair TV. Yan. Tapos si Alex. Yan. Sila yung mga naunang mga nag-guide para sa pag-aalaga. Pag may mga tanong, sila yung sumasagot. Dahil wala naman akong kaalam-alam sa pag-aalaga ng mga ibon. Sila yung nagturo sa akin. Pati sa mga ID ng mga ibon. Saka yung asawa ko, dahil matyaga din siya, at hilig na rin yung dahil dati nagkakalapati siya. Yun. Taga-taga lang. Yun ma'am, maraming salamat po sa pag-unlock at saka sa pagsagot ng mga question. At least meron mga natutunan yung mga kasamahan natin na mag-iibon ma'am. Hindi ko pa nga nailipat dito, meron pa din sa bahay niya. Ang dami pa pala mga ka-idol. Kaya siguro Taong 19 pages na nandun sa yung lumang biyari namin sa gilid lang ng bahay. Dati, halos yung gilid ng bahay. Opo. Magsabi lang gilid meron. Tapos sa harap meron din. Kaya napanood niyo yung vlog ni Long Hair TV. Yun. Siguro ma'am, sa susunod part 2, siguro makikita na natin talaga na organized ng gusto yung mga African lovebirds ni Sir Jcas. Mag-aayos pa na At least naano naman po yung pagano natin dito sa mga ibon ni Sir Jcas. Masaya naman po si Sir Jcas dahil alagang-alaga po yung mga African lovers niya dito dahil sa inyo ma'am. Mga prepare. Yun lang mga ka-idol. Nag-aalaga na ng ibon si ma'am at karpintero pa siya ma'am. Hindi siya totally karpintero, karpintera mga ka-idol. Ayan siya daw mga nagsabit, mga nagpukpok, naglagay ng mga pako mga ka-idol. Kaya karpintera si ma'am mga ka-idol. Kaya maraming salamat ma'am sa pagbunlak nyo dito sa inyong aviary at saka kay Sir Jcas. Kung bago ka pa lang sa ating channel mga ka-idol, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel ma'am. Ma'am, baka gusto mag-shoutout ma'am? Shoutout sa mga kaibon natin. Ayun mga kay sir, ano masasabi nyo ma'am? Sir Jcas. Inasak siya doon lagi. Wala man love you ma'am. Hindi na daw Sir Jcas. Yan mga ka-idol, maraming salamat. Sa sunod, update ko po kayo sa susunod na vlog natin para lagi kayong tutok sa ating vlog at saka marami po kayo matututunan dito sa ating pag-vlog mga ka-idol. Kaya maraming salamat mga ka-idol. Thank you.